Magandang araw, Puerto Princesa at Taliwigan ng Palawan. Narito ang mga balita sa oras na ito. Private and public cemeteries sa buong bansa, isasara sa paparating na undas. Ang detalye ng balita mula kay Sugar Santos. Isasara ang lahat ng private at public cemeteries kabilang ang memorial parks at columbariums simula October 29 hanggang November 4 sa buong bansa. Ito ang naging pahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque kanina matapos ang naging pagpupulong ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ayon kay Roque, ang desisyon na ito ay alinsunod sa kautusan ng IATF dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Maaari umanong dumalaw sa sementeryo bago at pagkatapos ang nakatakdang pagsasara nito. Dagdag ni Roque, 30% capacity lamang ang pinapayagan na makapasok sa mga sementeryo simula nitong September 17 hanggang sa November 15. Sa pahayag naman ni Provincial Information Officer Winston Arsaga at City Administrator Attorney Arnel Pedrosa sa Palawan News, susundin nila ang kautusan na ito ng IATF. Samantala, paalala ng IATF na sundin ng health protocols sa pagbisita sa mga yumaong kaanak sa sementeryo. Sugar Santos, Palawan News. Department of Agriculture magbibigay ng financial grant sa mga magsasaka. Mamamahagi ng financial grant ang Department of Agriculture para sa mga farmers, cooperatives at asosasyon sa bansa upang matulungan ang mga ito na maiangat at mapabilis ang proseso ng mga agricultural products mula sa farm at fishing grounds patungong market. Sa virtual presser ng DA kahapon, araw ng Webes, sinabi ni Assistant Secretary Christine Evangelista na dahil sa success ng kadiwa ni Ani at Kita Project, nais ng kanilang departamento na enhance pa ang programa para makatulong sa mga farmer producers. Dagdag ni Evangelista, ang kanilang tanggapan ay naghahanap na ngayon sa buong bansa ng mga deserving FCAs na pwedeng mag-avail ng grant. Ang mga interesadong FCAs ay maaaring mag-submit ng kanilang proposal sa DA at pwedeng makakuha ng mula 50,000 pesos hanggang 2 million pesos. Pinaalalahanan din ito ang FCAs na makipag-coordinate sa mga DA regional offices sa ilalim ng Agribusiness and Marketing Assistance Division upang malaman ang proseso sa aplikasyon at iba pang detalye nito. Samantala, hanging habagat nagpapaulan sa lungsod ng Puerto Princesa at buong lalawigan ng Palawan. Ang detalye sa ulat panahon mula kay Pag-asa Local Chief Sunny Pajarilla. Magandang umaga po mga kaprobinsya ng Palawan. Narito po muli yung ating pinakahuling ulat sa ating pong lagay ng panahon ngayong pong araw ng Biyernes, September 18, 2020. Ngayon po, ngayong araw, dahil nga po sa medyo malapit pa at medyo may kalakasan pa rin po itong ating pong bagyo, ay magkakaroon pa rin po tayo ng medyo mga pangungulap. Sa buong Palawan po yan, buong kasama po yung mga island groups natin, itong Balabac, Cuyo, Calamianes at maging Calayan Group of Islands ay may mga pag-ulan pa rin po yan. Although dito sa atin ngayon sa siyudad ng Puerto Princesa ngayong umaga, medyo magiging bahagyang maulap, least likely ang pagkaroon ng pag-ulan. Pero pagdating sa dakong hapon, ay pupwede pa rin po tayong magkaroon po ng pag-ulan. So, ngayong araw, hanggang actually within the day lang, pero pagdating po sa mamayang gabi, nasaan po natin na medyo ninipis na po yung kaulapan na yan and less likely na magkaroon pa ng pag-ulan sa anumang bahagi po ng Palawan. And it is going to continue maging sa araw po ng bukas, Sabado. At lalo tigit, pagdating po sa Linggo, mas magandang lagay na ng panahon. Mula po dito sa Pag-asa at Puerto Princesa, ito po si Sunny Pajarilla, direktang nagulat. At yan ang mga balita sa oras na ito. Bisitahin ang Facebook page ng Palawan News para sa ibang detalye ng mga balita. O mag-log on sa www.palawan-news.com. Ako si Rachel Gananchal. Magandang araw!